Wala, hindi sa balaya. Mas maganda ako sa lupi ka. Mali ka daw. Hindi daw sa mga tambay. Padi! Diyan ka pala! Padi! Ganyan ka sa pulot. Maling ka magang mabalingin ko dito ta. Pigara bas nga dito. Few moments later. Oh, basta ka? Mapamanila na baga? Ay, salba. Big time na. May nagkuhang trabaho kayo sa Kuya Duman? Malito nga na ako sa bulod. Sige, basta maduan ako. Salamat. 6.5 hours. Di ina daw si Noah. Makakalot pa kami sa atong kamuti. Noah? Oo, pati. Noah, makakalot pa ka kitang kamuti. Pare na. Ayo, kung kusa ko. Tara ka. Yan naman kitang kamuti. Pwede? Ano daw pa di kung dakol na yading kamuti. Yung gayda no. Padakulo ay para laba. Masiram na. Taglayo dito sa layo. Sige kayo ng buhay. Pari, tabang daw sa di. Maano? Sinti ala balik ko natin. Ano sung kabuton? Meanwhile. Ngayon na daw yung nagiyan ko. Di man to ang bahay namin. Basta pag alis ko, tinampo ito. Oh, may nagkakalot. Boss, pwede magtanaw? Boss, pwede magtanaw? Oh. Ay! Kayo pala yan, padi! Sari ka naguli. Kaninang madaling araw, kanina lang. Di ko aram yung sa daan ko. Tuli pa. Aw dai man dyan su arong mo. Arong mo, bakway na Dito sa agyan. ibong. Akala ko, hindi ito lang. Duman pala na ko, no? Oo. Paduman pa ako pala sa inyo to. Yan sa arong na. Sino magagyo dito? Tapos tinampo na. Tinampo na. Ay, doon na kumagi. Oo. Doon na kumagi. Iyo. Tapos, ari mo sa tandaw. Doon. Tinampo na doon. Ay, ano, ganyan ang trabaho niyo pala dito? Oo. Hindi. Hirap ng buhay. Hirap ng buhay dito sa amin. Nangamutin na lang kami. Ganun masarap man sa daon na di. Yo. Sira niya di. Masarap yan. Sira mo. Maaga doon mga Kapagay ka na lamang ginakalot. Sira mo na di pa di. Pwede oh. Pag natanan mo, imalit mo si Noah. Pamulutan ta lamang tagtaon. Mapainom ka pa di. May tara ako di important. Ay, boss na. Ay, suntanaan. Tagaro pa di ka lamang nagputi. Siyempre, doon sa Maynila namin, dakulo ng chicks. Binibilad ako doon sa malamig na buhangin. Ang gamit ko pa sabon doon, types. Alam mo yung types? Oo. Sabon. Yeah. Tapos ang gamit ko pang shampoo doon, Ariel. Maganda yun. Tapos mga pa dakulo ng chicks ko doon. 10. Sulima, tinira na. Diba? Ako, dahil na sana. Umuwi na ako digdi sa Bicol ta. Magayon ng simoy-simoy kang paros. Paros yung baga. No? Aw iyo nga ni padi, kang pagabot mo wa man paros nga, maparos-paros na. Ali ka ng Maynila. Maparos ka man gila yun. Musta doon sa balay. Mainom tayo doon masarap na imported na inumon. Mus na. Mus man padi. Taybanan tayo di padi. Sa bagang naligaw. Mus na padi ta ibanan ka na mo dito sa may agian. Tama ining tigad agyanta. Tama ini. Baka mali ito, maligaw tayo dito. Shortcut ya di sa arong Mindo. Nindo sa balay. Bakal po yun yung 20 mil? Saan po kaya akong trabaho dumaan? Ayun, bagang cellphone mo. Buti na lang, hindi ako nawara doon. Muntik na ako mawara doon sa Maynila namin. Kulat lang padi. Ibutang ko lang adi dyan sa Sige iyo. Dalian na ninyo ha. Matagay pa tayo doon. O, panisa ko ini.
A few moments later. Oh, pare, diyan ka na palaan. Garabig time ah. Baga pare, katulong pati manok mo. Oh, ma'am kayo nun Baka pati naman oh. pwede makaalbor dyan kahit isa. Kumain na sa ko pa di, para ini sa ko pinabahon. Ganun pala. Sige din, daan ko maalbor. O pare, balik din Bali, naman pare tayo. Iba namin lang Naligaw sa po ulit nun, eh. na naligaw. Sige pare. Gaday. Uli pala ng bahay ko. Malayoon man ang naabutan ko duman. Murang naman ka pala ang bahay. Balay mo pa eh. Buti na lang, nailing ko kamo duman sa magkamuti nyo. Mapasok na ako dito sa bahay ko. Nagpula na maraming salamat sa inyo ha. Sige pare, Mama, mainom tayo. sige pare.